ta to, katay mong itistingan. Bantayanan kay siya. Wala mga kamag ko kung gamit. Kaysa musugan mo sa pag maintindihan pa ang mga tagsa sa mga Japanese nila, mga tagpaintindihan mo, yan mo sinis, kawayan. Dagan kayo sila. Siya mulit ko, lalo na natin yung simbitalan, mulit ko, ito. Ikay nagbuhatan ni Sir Tanan? Ako'y buhatan. Karain mo ba biskita ka? Pag ito paging manibusin, nakatulong yung lulo. Katong mga panahon na busin. Ang Spanish guitar ko siya, nahindon to siya. Nakasalit ka niya, ang pantalong na napunay mo tayo. Ito dali. Makita mo niya, sa mga ko lang, wag mag-tayo. Master na siya. Hindi siya mula nakapag. Hinanda, duta ni rin, dagana ni rin. Napa ay. Ang nakapala ko siya, pinili ko siya kasi ang tukot ng puno. Kaya nga yung nilay, ang problema sila mismo, di ka mo magkakaroon ka na. Testing gani. Magkakaroon din, hindi pa rin siya. Dito ang pagkismin doon mo din ito. Kasi tingin, ang ilipat akong gabi sa Taylor gabi. Ang tao nagkikapot sa tag 5,000 pataas. Ano pa rin siya yung tinguga? Tingin ba? Kini siya ba po rin sa tinguga? Pero sa iyong kadakon, hindi ko siya kakuha yung tinguga. Kaniya, nag-inusara lagi rin eh. Dagan kayo no, mga bitay-bitay. Ay, nakahoy ba? Nga ni design. Wala. Nang sara. Nakahoy ko ang design. Ano yung pinagawin mo? Ibang tao saan lang. Gamay rag space nga ma-occupy. Okay, giana man. Kani bang? Pila na bang? Ano eh? Mahal ito rin bang? Ha? 3.5. Wala na yung pink. Pick up, no? Na siya pink. 35 man. Ayun ang pink. Namas di ko kan neutral lang ako. Ako ka ba? Hindi man. Diana, Diana. I'm so young and you're so old. It's my darling, how it's Diana.
Ate, na badminton ate. Kasi dahil ni po. Pwede mo malawas na eh. Ay, para kamot na nako, para practice kamot. Sige mag-email, manay kusog. Basta makakupot kung sa pasingot sa ta, total bilis eh pagawas tong bike na ano badminton mo dito. Sige to bang na gadget. Ah, Sige na, Ner. Kato ba? Katay mo mikuan sa una, kanta-kanta. limod na ko eh katong bang. Diba? What's up? Sa chord sa what's up for non-dance. Kantahan ka mong what's up ha. Trying to get me big deal double for destination. Realize speaking when I know I should. The world was simple, but brotherhood of men. Oh, whatever that means.